So, since we're talking about yung mga directions, there's a very parang there's a very uh, helpful method na ginagawa namin Oh. to ask questions, like yung mga yes or no questions. Meron Mhm. ako ditong pendulum. Oh, sige. So, mag-demo lang tayo ng konti. Sige. Since we're talking about yung mga decision making or like yung mga direction natin sa buhay. So, this is a pendulum. Ito yung pendulum. Ayan Okay. siya. Ayan. So, may crystal siya at saka may Lapit natin. may string or metal string. Ayan. So, may metal string siya. So, pag wala kayo nito, you can use... Mic. Okay. So, kung wala kayo nito, you can use siguro yung mga kwintas. Mhm. And then, pwede kayong mag-attach ng ring dun Okay. sa kwintas para lang mabigat yung gitna. Or like mga ganyan, mga ring or like may kwintas ka. Or like a piece of string tapos yung kwintas ilagay mo. Okay. And then, itong pendulum na to is very, very helpful kasi it answers yes or no questions. Okay. So, usually yung pendulum, so, I mean like the usual responses na makukuha mo is yung mag-swing siya ng ganitong side. Mhm. Or mag-swing siya ng... Pakabilang side. Oo, Okay. ano, Forward, backwards. forward, backward. Oh, Yeah, forward, it mean, backward. forward, backward. It means that yes yung sagot. Okay. And then, pag nag-swing siya ng side to side, it Mhm. means no. Or pag nag-swing siya ng clockwise, it means yes. And then pag nag-swing siya ng counterclockwise, it means no. So, ang ano ito is, ang tinatanong mo rito is yung subconscious self mo Okay. na I find it really helpful tuwing naggagawa ko ng decision kasi it directs me to the correct path. So, yeah, I mean like I would suggest kasi minsan nag-uubos na tayo na napakaraming oras sa walang kwentang mo yun, like minsan naiisip natin na parang Yung overthinking things. inuubos ko na lang ba yung oras ko sa ganito? Should I stay or should I Yeah. move forward? So, yung mga pendulum, ito yung purpose niya. Ito yung dahilan kung bakit meron ka nito. So maybe for an example lang, let's say you're thinking about quitting a job, Quitting a job, yeah. diba? Or You can use a pendulum. So, kung wala kayo nito, kung wala kayong ganitong pendulum, you can use yung mga piece of string and then attach nyo yung ring. does it need to have a crystal or? It's very good if you have a crystal like this or if you have a pointed crystal like this. Pero if alternatively, you can use a string na may Just ring may na weight attached. lang. Basta may weight siya sa gitna and kailangan balance and make sure na you're not moving it. Okay. Kasi I mean like How do you drop it? Ako like I just hold this like this. Tapos I let it swing. Sobrang you have to be very patient Okay. and then talk to your inner self, whatever. So say some prayer or affirmation and then it will just naturally Basically just hold it still and then it will whatever move by itself. you can start asking question and then it will move by itself. So very helpful tong pendulum when you're making decisions. Let's say you're thinking of opening a business. You're thinking of switching to a different career, yun nga, if you're quitting your job. So if you're in the right direction, yung mga ganun. Alright. Since you're talking about since we're talking about yung parang yung mga purpose natin in life. Ako, I still use pendulum. I learned this when I was 18 years old. And then I still use this and it's still very effective. Yes. Yeah. Okay. Maybe I can try that once in a Yeah. while. Yeah. Diba? Ito pala, isang gusto kong itanong. I missed asking this earlier. What are these dolls for? Oh yeah, yung mga dolls na yan nag-originate yan sa sympathetic magic. Ang sympathetic magic is a form of magic na gumagamit ka ng tools like this to put your subject in. So for example, you can use dolls to represent yourself. You can use dolls to represent, a person. The pinaka basic form or pinaka basic way to use puppets is yung imagery or like
pwede mo siyang gamitin talaga and to use this as a symbol. For example, you're quitting smoking. Mhm. Ako when yung mom ko, she used to smoke. Mhm. So I used a doll Mhm. and then I made a doll that looked like her. Okay. Para yung makita ko yung image ng mom ko dun sa doll. Mhm. And then smoker siya dati. So nag-attach ako ng ng sigarilyo sa kamay ng doll. Okay. And then inilagay ko sa likod niya. Whoa. And then itinali ko. And then nag-say ako ng mga prayer na you're quitting smoking. And then inulit-ulit ko lang siya. And then the next thing I know, hindi na siya nagsisigarilyo. Talaga? How long did it take before nagkaroon ng epekto? Ako siguro, I think, hindi siya ganun kabilis mag-effect. Yung sa mom ko siguro it took about few weeks pa bago mawala. Oh, few weeks lang. Yeah. Ooh. Kasi ganun kasi sobrang concerned na ako doon sa health ng mama ko. Kasi mama ko kung bumili ng pakete ng sigarilyo, ang dami. Talaga? So sobrang sakita ko na siya, ubo-ubo na siya naman. So Okay. now, like, for ilang years, hindi na siya nag-smoke. Pero of course, So yun lang yung okay. pinaka-basic, pinaka-basic ng sympathetic magic. Kaya minsan makikita tayo sa TV yung mga nag-stick ng diba? ng pins dun sa doll. Oo, yun yung tatanong ko eh. Yeah, yung mga nag-stick ng pins sa doll kasi may corresponding yun eh. Kung saan mo itutusok yung pin para maramdaman niya yung or like let's say you're trying to inflict pain. Kunwari gusto mo ma-heart attack ng tao, you stick pin dun sa heart or dun sa chest part ng doll. About dun sa hair, di ba parang normally parang lalagyan daw ng hair or parang lalagyan ng anything diba? na galing dun sa dun sa tao, di ba? Yung yun nga, sympathetic magic kasi siya. So, you have to Sympathetic magic ang tawag doon. oo. Parang, you have to make the doll look like yung tao. subject mo. So, to strengthen that, kukuha ka ng book na Something na attached. saka may ritual doon para buhayin yung doll eh. May mas complicated na magic na ritual doon para buhayin mo yung doll. Then pag buhay na siya, lalagay mo na doon yung personification ng tao. And then you can use that doll. By buhay, what do you mean? Merong ritual na tinatawag na parang para buhayin yung mga manika o yung dolls. Parang kumbaga ma-activate siya. Oo, i-activate mo yung doll. Parang gano'n. May mga... So, kung kailangan ng connection dun sa parang tao, kahit hindi buhok, diba? So, halimbawa like, nail clippings, o mga gano'n. Or halimbawa, yung mga name, pictures, gano'n. sing-sing, mga ano. Oo, basta mga possession niya, gano'n. Possession niya. Tapos, ayun, ano siya? Ano yun? Ano yan? Voodoo. Yung voodoo kasi ano siya form din siya ng sympathetic magic kasi gumagamit ng dolls. Hindi siya necessarily, ito mga to hindi naman yan voodoo dolls eh. Oo. Ano siya, parang may nire-represent yung mga dolls na yan. May mga parang, may tinatawag sa amin na egregore. Ito yung mga entities na kinreate mo to do something for you to do. What's it called? Egregore? Egregore. Okay. Sila yung mga beings na kinreate. Si Golem is an example of an egregore. Who's Golem? Who's Golem again? Si Golem kasi is parang ano siya, stone Okay. na binuhay. Monster Rancher ba yan? Hindi siya, oo, pero may mga sa Monster Rancher, pero hindi, yung itong story ni Golem. Si Golem kasi was used to protect a village. Okay. Ay. Oo. Ang problema kasi sa egregore, when you created an egregore, ang hirap niyang isirain kasi parang walang way to destruct or walang way to kasi sa Earth, may rule na nothing is created nor destructed. Wala kang pwede i-create dito, wala ka rin pwedeng sirain. Kasi even these tools, or even these, like, anything that, na nakikita natin, Made out from something. na nandito na sa Earth, readily available. So, mag-iiba lang yung form niya, pero hindi mo siya totally mawawala. Hindi siya totally mawawala dito. Nandito lang siya. Okay. So, yung egregore kasi is you're creating something, you're pulling out something from a different realm para buhayin siya. So, si Golem, medyo nagkaroon ng problema sa kanya kasi yung naging start na siyang maging destructive. Hindi na nila alam kung paano sirain. Meron tayong ganung dito yung mga amaranid. Ayun yung mga amaranid. Yung mga, ewan ko narinig yun na yung mga zombies, yung mga nabubuhay na patay. Yung merong mga parang set of warriors dati na may mga set, kasi tayo
mga warriors naman talaga yung mga ano natin, mga ninuno. So meron silang mga isinet na lineage ng family ng mga amaranhid na hindi kayo mamamatay. As in, buhay lang kayo. Speaking of, alam niyo yung mga cases sa probinsya na they're going back from the dead? Yun yung amaranhid. Yun ba yun? Oo. Kasi sa kanila kasi hindi sila diba? Hindi sila nag-embalsamo. Yeah, minsan may ganun. Hindi, sa probinsya hindi sila nag-embalsamo. So parang may nangyari kasi before na nabuhay yung patay. Na pinaglamayan na siya, ganyan. Tapos nabuhay siya. Yun yung mga amaranhid. Parang may family na ganun. Na parang okay. laging may lalabas sa generation. Na so hindi mamamatay. Hassle yun. Hassle yun. Hassle kung kupal na tito, namatay na. Ay, salamat. Hassle lang. Nabuhay uli. Buhay pa pala to. Ako ibang hassle na isip ko. Kasi usually mga tao parang, di ba, parang trend ngayon na parang gusto nang mamatay. Parang, pag namatay ka na, tapos mabubuhay ka ulit. Buisit. Parang Ayun, may mga ganun. Yun yung egregore, yung parang you pulled out an entity from a different realm. Tapos pagdating dito, ang hirap sirain, ang hirap niyang So ganun. Bakit hindi siya ibalik sa kung saan niya kinuha? Yung iba kasi hindi nila alam. Yun nga, may kwento kasi ng egregore na ginawa namin ng kapatid ko. Kasi yung kapatid ko, yung bunso, vegan na rin siya ngayon si Jay. Kilala niyo yun? Oo. Lagi kami, nung bata pa kami, tuwing after ng school, tapos nagawa na namin yung mga homework, gano'n. Pag-circle yung magkakast na kami ng spell. Tapos parang we agreed to create an egregore to protect our house. Okay. Para makes sense. Para pag wala kami, kasi mauso yung mga nakawan na sa amin. Okay. So para pag wala na kami, may magbabantay ng bahay namin. So there's one time na umalis kami, nagpunta kami kasi mga kamag-anak namin nasa Batangas, nasa Metro Manila, ganun. So doon pag dumadalo kami, iniiwan naman yung bahay na walang tao. So magpapasko nun. So uso yung mga caroling. Yung bahay kasi namin, kinatatakutan yun kasi nasa liblib na lugar siya na kailangan mo pang pasukin yung madadahon na kasi village yun na kami yung parang unang bumili ng lote doon. Okay. Ngayon kasi marami na rin bahay doon ngayon. Pero dati, nung panahon nung medyo mga nasa bata-bata pa kami. Wala pang bahay kami pala yun nandun. So para sunduin na. Kasi yung mama ko, sobrang strict nun. Bawal kaming umalis ng bahay na hindi kami sinusundo ng mga kaibigan namin. Okay. So mga caroling kami nun, ganyan. Alam niyo yung caroling? Oo. Magka-caroling kami. Akala ng mga, lumabas kasi kami nun ng Metro Manila nun. Tapos akala ng mga kalaro namin, nandun pa ako. Nandun pa kami. Tapos tumatawag sila, tinatawag nila yung pangalan ko. Tapos, sumagot daw yung lola ko. Walang tao dun. Tapos, sabi, oy, Buwi, may tumatawag sa'yo. Tapos, bumaba daw ako ng hagdan. Kasi yung bahay namin, rinig na rinig yun sa labas pag bumababa ka ng hagdan. Okay. Tapos, biglang sumigaw yung kapitbahay namin, hoy, umalis na kayo dyan, walang tao dyan. Tapos, bigla daw sila nagtakbuhan kasi walang tao. Talaga? So, ayun yung kinirate namin na egregore na magpaprotect dun sa bahay namin. Hanggang ngayon, nandun pa rin siya. Na, occasionally, ay kita-kita pa rin ng mga... Kaya takot yung mga... Ano itsura ng egregore niya? Yung egregore namin, parang marami siyang images. Depende kung ano yung purpose niya. Meron kaming kinreate doon na parang image ng parents. Para kapag umalis kami, parang may magbabantay pa rin doon sa ibang egregore. May egregore kami doon na aso. Na para kumahol doon sa mga tao. Okay. So marami kaming kinreate na being doon para mag-protect doon sa bahay namin. So, na hanggang ngayon, na occasionally nakita pa rin ng mga kapitbahay namin. Talaga? May specific na method to create medyo mahaba na yung proseso. Okay, Saka medyo advanced na siya. Na hindi na mahirap na i-explain. Dito, So, may mga sigils na yan, may mga... How deep do you think are you in this field? Kasi ako, I started when I was 13, then I started applying it when I was 14. I mean, I started learning it when I was 13 and then started applying it when I was 14. So for me, I think yung ano ko dito, yung knowledge and yung connection ko dito is very deep kasi
ito na yung ginagawa ko since bata pa ako. Kaya nga hindi ako takot sa mga ghosts, hindi ako takot sa mga spirits. Kumbaga wala na talagang hindi ka na talaga phased. No, yeah. Oh, okay. Yun, parang yung instance na makakita ako ng spirit sa tabi mo, ganun. Parang it's a normal thing na parang pag may lugar, it's given na mayroong presence doon. Parang ganun na lang siya.